Sama na ako may soon. Ay, di man yung mga nato nga mang lakaw magkayata. Mariyay, liyok na diha. Pangandam na, kay mang lakaw ta. Unsa man ka nga siya ang cellphone diha. Sabi sa Ate Bet, uy, taas pa yung oras, kaya na mo diha. Sila ka ready. Basa sa tagpulong sa Ginoo. Ito akong Bible gini. John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish, but have everlasting life. Pagani diha, sige na kagtustos na imong sigarilyo ha. Mao lagi day ni. Kanin, abot na ito. Siya si Adon, isa ka lifeguard sa swimming pool. Ang trabaho niya ang muluwas og naay madisgrasya. Og mao kini ang kauban ni Joseph na andam motabang sa katawhan, walay ginapili na ginatabangan. Si Joseph ang pinakauna nga lifeguard nga nagserbisyo diri sa resort og sinaligan sa amo og labaw sa tanan buotan nga tao. Permi kauban ni Joseph ang iyang nag-inusarang lalaking anak ug mao kini ang naghatag og kusog sa matag adlaw niyang panarbaho. Ug mao ni ang iyahang istorya. Sir, makikinig sa yung wifi. Password please. Ma'am, pasensya yun ma'am kay aming pa yun ang wifi ma'am. Saan na? Uy, ako ng wifi. Bro, dahil customer ba, ang utana kunit siya og wifi. Wi-Fi? Wala pa man tayo Wi-Fi bro, coming pa. Wala, customer dito. Daga na bro, may ubay po daw. Customer na daw. Sige kay Tawtawad, maabot ko si boss nga. Clear na magang area dito. Kay Pikas ka niya, dili ko. Clear na bro, sige bro, kay lakaw sa ko atong subay pa ko dito. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of the clear water that brings forth its fruits in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. Ano ni? Nakay pagkanda, gusto mo ko ba? Naman kami sa Allah. Ah, ikasira ka yung si kaon na ganina ka dito pa sa balay si kinaon. Ang sabaan ninyo, uy. Tanaw ko, sumar ba? Nagalinis ako. Pagkaon diri pa ka mangayo. Mga pagdagilot ng kakunda. Pre,
Maksud ng bumbar ito. Hala, ano na? Tara, ito na to. Saan mo na talitol? Kasi magaling ko na ni. Pagdito sa ni. Kagaya na ba? Saan na? Ay, kasikat siya tol. Saan na ba? Wala, ato kay kabay nato kasi mapagita pa ng pamagi ba? O gani? Kevin? Si Kevin! Ha? Wow, kabantay tol. Kevin? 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 Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of the clear water that brings forth its fruits in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. Aw na ako di. Bidisikan sa lang ba? Dukaya pagkataan. Tawag mo! Bro, Oh! kina. Gina? Salam kulpa na gina ko bro. Si Kevin. Bro, Asa naman? Ghost. Nang, tawag na to. Kevin!